Kasi wala namang... So, ibig sabihin, baby pa lang to, nasa tiyan mo na, iwalay na kayo. Pinabayaan niyo po sa... Ha? Grabe naman si Kuya. Pinabayaan niya po sila. Nag-ano ko na... Makonta ko yung... Hindi na para makalipas ko na. Tapos, siya rin naman ang pinasikaso ng ulo para makalipas. Di bali, nung panahon na yon nasa kanya yan. Kayo Sa lahat. magulang ko. Nasa magulang mo talaga yan. So, bali kayong dalawa lang nagsasama nung panahon na yon. Ano? Magkakasama. Ay. So, pinabayaan ka yun. Ba't naman yun gano'n? Anong pumasok sa... Okay. Gets ko na. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin pa, sasayahin. Po mga kuwela, mga kabiyaya, dito kami ngayon sa C5. Di ko alam kung ano. Kaya anong pangalan ng barangay na to? Sitio Matatag po. Sitio Matatag. Yan. So may kita natin dito yung mga bahay. Ayan. Ayan, may mga puno ng kalakal. So dito yung napili namin mamigay ng bigas from Sir Darrell D. Santo. Yan, thank you very much, sir. Di ko nadugtungan yung English ko at baka pagdugo na naman yung ilong ko at ngayon ay sinisipon pa ako. So yan, naka-face mask naman tayo kaya okay lang yan, di lang natin tanggalin yan para syempre sa kaligtasan din nila, hindi sila mahawa ng sipon. So hindi naman malala yung sipon ko eh. So ito po yung kanilang bahay dito, ito po mga kalakal. Kaya siguro yung pinakahanap buhay nila dito. Akala mo puro kalakal pero bahay na pala yan, yung bata. Ayan, dito po pala. Kabali ito. Punong-puno ng mga punay. Puro kalakal, mga plastic toy. Saan mo dadaling yan? May benta mo? Magkano benta sa ganyan? Dami na, tingnan, ilang kilo na to? Mga 5, no? Mga 5 o ano? Oh, kaya? Ang lakas, oh. Ang lakas. So, yan, no? Bali, namimili pala siguro sila dito. So, ito yung mga bike, siguro ito yung mga pinagkakargahan ng mga, ng mga kalakal dito. So, grabe yung mga bahay din dito. Ano, wasak-wasak din. Ito, kanino kaya ito? Wasak-wasak yung bahay. Doon din, halos lahat. Wasak-wasak yung mga bahay dito. Yung kasama ko nga pala sila Boy Sardinas, sila Kalso. Yan, pasubscribe po ng kanilang YouTube channel. Subscribe po ng YouTube channel nila Kalso, nila Boy Sardinas. Siyempre, shoutout sa buong Team Butete and Jay Guevara Group, no?
sa Gibara Family, Oslek Gibara and Claire Gibara TV. Tsaka kay Edison Butete, Ate Dabing ng Davao, subscribe. So punta tayo dito guys. So ito pala yung may-ari ng bahay dito. Yan o. Wala bang aso dyan, te? Grabe yung bahay nila dito. Ay, may umiiyak. So ito yung bahay nila dito. Oh. At ilang kayo dito? Apat lang po. Apat kayong asawa mo? Ah, wala po. Single mom ka. Ah. So dito lang kayo natutulog. So ito po yan si ate. Ang kasama niya, anak niya. So dito sila naninirahan. So sa'yo itong mga kalakal dito, te? Sa mama ko. Ah, sa mama nyo. Oh. Ito, anak nyo rin po yan. Oh. So yan po, bali apat. Single mom pala to si ate Marijoy? Maryjoy. Marijoy. Ah, Marjorie. sorry. Ang cute-cute mo naman. Ang pangalan nito? Diyan na yun. Ah, so single mom ka. Yung pinaka-father nila, anong nangyari? Wala, dami. Ah, okay. Gets ko na. So dito sila natutulog. Oh. Eh buti kapag umuulan natin, hindi kayo nababasa dito. Ano itong bubong nyo? Ah, bubong din na ano. Ubong din. Yan o. Grabe, late dito. Mga kabiyaya o. So ako, dito pa lang sa may pinto, hindi na ako magkasya. Eh, dito pa kaya. May apat pa sila dito. Tapos, bali asing, apat kayo. Akala ko apat yung anak niya. So ilan taon ka natin? Napumipiyok pa ako ha? 27. 27 ka lang? Tanda pa ako sa kanya, ako 29. So, bata ka pa nag-asawa tayo, no? Tama ko. Bata pa ni ate, 27. So, single mom ka, anong pinangano mo, hanap buhay mo ngayon? Wala, pagkakapit ko yung kapatid. Pag nag-aba, nagsusuporta rin naman. So, yun lang yung pinaka-ano nyo. So, bali itong lupa na to, sa inyo to? Ay, hindi sa inyo to. So, bali patira lang kayo. Kumbaga sa, kasi sabi nila, pwede naman. Ayaw, Pero kanino tong lupa? Gobyerno, hindi. Ah, sa gobyerno. So, ano pala, pwede rin, anytime din pala kapag kinuha nila to, pwede rin mo. O yung mga kakuha lang sa ati Marjorie. Kalimutan ko. Akala ko, so itong mga kalakal sa harap, hindi pala. So dito ka lang talaga. Oh, yan oh. Eh, bebe, bakit? Bakit? Pogi ni baby oh. Ang pogi. Kumuha ni ano. Oh, pogi, puti-puti. No? Tapir. Ay, ilang buwan na yan, te? 7 months pa lang. So yun nga, hindi na natin tanungin kay ate kung bakit sila naghiwalay ng asawa niya. Siguro may mga hindi pagkakaintindihan. So eto nga, sinabi ko rin sa kanila na ang purpose namin dito sa video ay baka sakaling may tumulong sa kanila. Eto, kahit pa paano may dala kami bigas, yan 5 kilo. So paano yan? Magkano, ano ba sa inyo? Ano bang trabaho ng asawa mo? Mabasura lang din. So, yun lang yun. Kinikita niya, tapos binibigay niya rito. Ano ko dito pag umulan, yung mga bata, oh. Paano pag bumang, alam mo yung malakas yung hangin? Ay, hindi naman po katibayan din, oh. Hindi po yun. Hindi nakapako. Alambre lang yan. Ah, alambre nga lang, oh. Alambre lang. Pero alambre lang, oh. Alambre lang. So, sino gumawa nito? Yung mister mo din noon? Hindi po. Yung mama ko po. Bali, ilang ano na ba kayong wala? 7. 7 months na rin. Bata pa ni ate, 27. Ba't dito tayo wala kayong pwedeng maging ano rin bagay? Hindi ka rin makakapaghanap buhay, no? Kasi may maliit ka eh. Panay si ano. Grabe, yung sikip din yung bali dito sa kabila, kapatid mo. Tas kuya mo, tas nanay mo. Hindi magkakasama-sama kayo para dito. So,
Ngayon ako nakakita din ng halos ganitong sitwasyon dito sa Maynila. So, yung lupa pala din nila dito is government property. So, dito lang si ate, hindi siya nakakaalis kasi nga may maliit pa siya yan, si baby. Ang pangalan yan? Hi, Jan. Pogi-pogi naman yan, oh. No? Pogi-pogi naman yan. Yung iba, ako gusto kong magkaanak, tapos si kuya, iniiwan niya lang yung baby niya, oh. Pogi-pogi. No? Yung dalawa, busy naman doon. Busy sa Nandito, te, halimbawa, wala kayong plano na umalis. Kung sakali man na may magbigay sa inyo ng halimbawa, bigyan kayo ng lupa, or tapos patayuan ng bahay. Yung na rin. Ang hirap din siguro ng buhay dito, no? These days lang. Kasi wala namang... So, ibig sabihin, baby pa lang to, nasa tiyan mo na, iwalay na kayo. Pinabayaan niyo po sa... Ha? Grabe naman si kuya. Pinabayaan niya po sa nakonta ko yung iyak para makalabas ko. Siya rin naman ang pinasikaso ng ulo para makalabas. Di bali, nung panahon na yun, nasa kanya yan. Kayo lahat. Magulang ko. Nasa magulang mo talaga yan. So, bali kayong dalawa lang nagsasama nung panahon na yun. Ay. So, pinabayaan ka nyo. Ba't naman yun nagawa? Anong pumasok sa... okay. Gets ko na. So, yun. May mga talaga. Pero, sa ganung sitwasyon kasi, dapat ikaw siya yung unang makakasama mo eh. Kasi, eto hindi ko lang na share sa inyo mga kabiyay. Dati rin kasi may nangyari din ganyan sa buhay ko. Pero, yun nga, tiniis ko yung mga sama ng loob ko sa pamilya, tapos pumunta pa rin ako kasi sa mga ganung sitwasyon dapat nandun kayo, nasa tabi ka nung mag-ina mo. Pero hindi ko mag-ina yun So bali pumunta pa rin ako doon kahit na kasi syempre kawawa nga. Grabe ganun pala yung nangyari. Bali yan lang talaga hanap buhay niya, yung pangangalakan, wala nang iba dati pa. Kaya nung bagong taon pa naman. 7 months. So, 2022. 2022. Kailan magkatinanganak? 7 months? June. So, noon pa lang, wala na. Walay na agad kayo. So, sustento na lang yung namamagitan sa inyo. Dito tayo, ilang taon na kayo nakatara dito? 1 year? Bago pa lang kayo dito. Sila mama mo? Yung mama ko, matagal na dito. Matagal na dito. Pinayuan namin po dati lang itong mga tanak. Tapos kayo, saan ka nakatira noon? Sa amin po. Dito? Doon po. May bahay pa doon. Okay. Bali, yung dito, mga Pogi-pogi na ba? Pogi-pogi pogi-pogi nun eh. So, dito sila natutulog pag Pero hindi naman tumutulog pag umuulan. una, tumutulog. Ngayon hindi naman na. O baka tumama yung ulo mo sa electric pan. Grabe. Ay, andahin pa naman lamok ngayon. Kaya, Buti wala tong kagat. Ay, meron din, no? Meron. hindi. Ang daming lamok ngayon. Kawawa yung mga bata. Ito yung panganay. Ilang taon na ho yan? 7, Ito, 3. 3 years old. So, puro lalaki. Sila ate dito. Ikaw, te, baka gusto mong manawagan dyan sa mga nanonood. Sakaling anong gusto mong maibigay na tulong sa'yo, open naman tayo dyan. Kasi may mga sponsor din kami na mga na talagang gustong tumulong. Parang may single mom pala si nanay, si ate.
Hinati ko pa, mas matanda pa pala ako. 27. Yan, kahit pa paano yan, kay ano pala, from Sir Darrell Di Santo, yan, Amerikano siya na nag-sponsor ng 25 pieces na bigas. 25 pieces na bigas para pambigay sa mga kababayan natin. So ito, nakita ko dito si ate. So pinuntahan ko kaagad siya. Oo nga, mukhang nga lang talaga dati. So dating tambakan pala tong bahay na to. Tapos hanggang sa ginawa na lang nilang masilungan. Kung halimbawa na may mag-sponsor sa inyo, anong gusto mo sanang hanap buhay? Or anong gusto mo may tulong sa inyo? Pang negosyo. Yung mga halimbawa, tinda-tinda. Anong pwede mo mga may tinda dito? Pwede rin sari-sari. Bakit ano? Sari-sari. Walang masyadong tindahan dito. So pa ba yung mga tindahan dito? Ganyan din. Walang masyadong mga tindahan dito. Pwede ka nga dito. Bebe, bakit? Bakit? Ugutom ka na? Nagugutom na, oh. Ano yung gatas din, ano yan, te? Chupon, sa'yo? Sa akin. Sa'yo wala siyang yung gatas. Yan, so, nagugutom na yung... Sa bote. Pag sa bote na miyasa, So, kuya, mas healthy pa nga yung ganyan, eh. Yan, padidiin mo na si baby. So, ayan mga kakwela, kahit pa paano, maabutan natin si ate, no? Siyempre, may mga tutulungan pa po kami. Marami-rami pa kaming mabibigyan ng bigas. So, ito, sarili kong pera, dito sa mga sponsor. So, pinadedi mo na yung bata. So, yun, nakikita ko dito, sobrang hirap din ng kalagayan nila dito. Kasi ultimo nga dito sa bahay nila, makikita nyo, halos di nga ako magkasya sa laki kong to. At ayun na nga, syempre, alam nyo rin yung sitwasyon ng isang single mom. Buti nga lang, kahit papano, yung tatay ng mga bata, sinusuportahan pa rin sila. Ang trabaho lang naman din trabaho lang din naman nung tatay, nangangalakal. Magkano lang naman kita sa kalakal. So bali siguro pagkakaalam ko yung kalakal dito binibili, di ba? Binibili tapos ibibenta din. So hindi iba kasi may mga nangangalakal guys na may mga nangangalakal na rektahan, yung dampot-dampot, yung nangangalkal, sila pala binibili kasi ibibenta din. So nasa labas din naman yung junk shop, doon na ata binibenta yan, no? Okay. So yun, kahit pa paano makakapag-abot tayo kay ate ng ate, kahit pa paano pagpasensyahan mo to, pang bili-bili mo dyan. Yan. At ayun, hindi na ako magtatagal, hindi ko na masyadong yun sa ate kasi yan, dumidede yung bata, tsaka may gagawin ka pa ata, kanina naglalaba kayo, nagugas ng pinggan. So tayo, ganun na lang, no? Yan, ingat kayo dito. Yan, ate Marjo. Yan. So, nakakalimutan ko lagi yung pangalan niya. So, yun, labas na tayo dito, guys. At, ingat kayo dito, palagi. Kapag may biyaya ulit kami ng mga tropa nila Boy Sardinas, punta kami dito para mabigyan ulit kita. Kahit pa paano man lang. At sa kapag may nag-sponsor, halimbawa, pinapaabot sa inyo, antemano, dadalhin agad namin dito. Bye-bye. Bye-bye, Pierre. Ang laki na nito, oh. Sige po tayo, dito na ako. Salamat, oh. Thank you. So hanapin ko na sila Sardinas. Saan kaya sila Sardinas? Kaya mga kakwela, kung napapansin nyo, parang naging iba yung view natin sa pag-outro dun sa kay ate Mary Jo ba? O Marijo. Oo, galing po kaming saan ba yun? C5? Galing kami C5. So dito kami dumaan sa C6. Naghahanap kami ng matutulungan dito. At dito nga kami, sumilong muna kami kala Kuya Joey. Sabi ko, tol, silong muna tayo, mababasa tayo. Ang lakas kasi ng ulan. So yun nga, ang pinaka namin na purpose dun sa binablagan namin ni Tol Sardinas, sa sobrang daming
bahay doon na talagang barong-barong mga pamilya na sobrang naghihirap. Kailangan doon yung talagang bultuhan. Yung sa isang video lang, mabibigyan mo silang lahat doon mo papipilahin. Yung kahit tiga ganito guys, na bigas, tigli 5 kilo. Magkano kuha mo dyan, Ton? 220. Ha? 220. 220. Pero ko kay Sir Jong, yung Iloy sa store, rice dealer, nakukuha ko ng 200. 200. So sa isang daan, ilan yun? Halimbawa 100 pieces. Pati nga kalkyo nga natin, mahirap tayo sa Yung 25 5,000 25 pieces. 25 pieces 5,000. Oo. So 20,000 100 pieces. Tama ba? Ilang pieces yan? 25. O, di 20,000. Oo nga, 20,000. So 20,000 sa 100 na pamilya. Kasi yun dun. Doon sa isang ganun lang muna tayo. No, baka sakali lang mga kabiyaya na sana may mag-sponsor. So medyo may kalakihan, 20,000. Kasi hirap daw talaga din sila ngayon. Gawa ng hina din ng So ano pa pasay? Hina ng kalakal. Saka madami na kasi sila eh. Oo, ang dami doon, grabe. Ang trabaho po doon, puro sa kalakal nga, namimili sila ng basura, tapos ibibenta din nila. Tapos yung iba naman, may nakakausap pa nga to na dati siyang masamang tao, ngayon nagbago na nga rin. Dahil sa hirap nga doon ng buhay doon, kaya nagagawa niya yun. So, sana may mag-sponsor. Kahit yung ganito nga na bigas, tigli 5 kilo, kada isang pamilya, napakalaking bagay po sa kanila nun. Tsaka, yun, kakasabi ko lang kanina na paano kapag umulan, no? Grabe yun yan si ate, yung nasa video na ito. Bali, iniwan niya yung asawa niya kasi nga, nung nanganak daw siya, iniwan daw siya doon sa ospital. Yung asawa niya? Oo. Service no? Eh, ang hirap ng gano'n, nanganganak ka. Buti nga kami, hindi diba may sakit yung mga babae? Pag bagong panganak yung Grabe pala parang yung storya nadidepress. sa'yo, no? Siguro mo na ang asawa, iniwan ng asawa? Oh, iniwan niya doon. Wala. Pinabayaan niya doon sa ospital. Kaya, iniwan niya na ng tuluyan yung asawa niya. Siyempre, service na yun. O, bali 3 Kahit bumabalik pa sana. bali 3 yung anak niya. Pero sinusuporta naman sila. Pang sa bata lang. Sa kanya, wala. Hindi naman siya makapagtrabaho kasi maliit pa nga yung isang anak niya. Yung ba yung barong-barong? Oo, yung kanina doon sa dulo. Oo, grabe, nakakaawa nga. Wala rin naman akong pera. Nabigay ko lang 300 pesos. Saka bigas. Hindi na rin masama yun. Yan ang lakas na po ng ulan guys. Nabutan na po kami. Yan, nakita nyo naman. Sobrang lakas. Ganyan. Tayong kain. Buti na lang, andito ang aming kuya Joey. Johnny. Ano ba? Johnny pala, si Kuya Johnny. Yan, buti hindi si Kuya Johnny. Nakasilong kami. Sa rest house niya, ang pinakamalupit. Ang pinaka gustong view ni Sir Darrell. De Santo. Yan, salamat. Ganda oh. Grabe ulan guys, tingnan nyo. Pero blessing ang ulan na yan kasi dilig yan sa halaman ni Kuya Johnny. Dilig yan sa halaman ni Kuya Johnny, yung ulan na yan. Kasi nga, diba, kinukuha mo lang dyan pag nagdidilig ka. Si Kalso ang inabutan ng ulan. Si Kalso ang inabutan na ulan kasi umuwi na siya. Umiwalay na sa C5. Umiwalay na siya. So yun, hanggang dito na lang itong video namin. At yun, maraming salamat sa walang umpay na suporta nyo sa mga charity vlog namin, charity work araw-araw. So yung pa pala, may panawagan sila. Sana daw mapanood to ni Rapi Tulfo, ni Rapi Tulfo in Action, Wanted sa radyo, Sumbungan ng Bayan, na baka sakaling matulungan daw sila dun sa area na yun. Yun yung talagang pinapanalangin din nila. Tsaka yung mga sikat na vlogger na kaya daw magbigay ng pabahay kasi sa tutusin daw ayaw na din nila doon. Pero no choice, kaya nagtitay sila doon. Kaya doon muna sila. Napakamahal ng upo eh. Oo, kaya yun. Ayaw na talaga doon nila doon. So yun, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Palakas ang ulan. Sana hindi kami magkasakit. Yan ang trabaho talaga ng isang charity vlogger. Kailangan mo mag-sacrifice ng mabasa ka, mainitan ka, at least makatulong ka sa kapwa mo. May views or wala. May views or wala, ano? Kaya yung mga dyan,
yung mga nagsasabing mga charity vlogger pinagkakakitaan ng kahirapan ng kababayan namin. Maling-mali po, hindi po lahat. May ibang mga charity vlogger na gumagawa nun, pero kami, iba kami. Nasa puso talaga namin yung pagtulong. Kami po, hindi ho kami ganun, no? Kaya yun, sana huwag nyo lahatin. Kasi kami mga charity vlogger kami, kung ano po yung kaya namin may tulong at kung magkano man yung kinikita namin, yun din yung binibigay namin. Maraming salamat and please subscribe Boy Sardinas and Calso TV, Team Botete, Edison Botete Official, Ate Dabing ng Davao, yan sa mga sponsor. Sa mga sponsor dyan, Mami Rena Baer, Mami Leti, Mami Marlene, si Lolo Woods, Mami Sherma, sino pa yung kaninang tumawag? Si Mami Ray. Mami Rain, hindi, isang tumawag pa, yung nakasalamin. Mami Chad, ano? Mami Sharma. Sharma, yan, Mami Sharma. Yan siya, siyempre kay Sir Darrell D. Santo. My father. My father. Wow. Ay, thank you very much, sir. Thank you very much, sir, to your helping to my ano ba Countrymen. Countrymen. To my Basta na dito. to my kapwa Pilipino. So basang-basa na ako kami dito. Ano mo yung Ingat bahay, ka. tumutulo na. Hoy, tumutulo pala yan dyan kay Johnny. Babasa ka na. Tumutulo yung bahay ni kay Johnny, oh. Binapag Oo. din na kami. Paano yan? Oh, wag mo basahin Oo, ito. ano basahin to? Sayang. Huwag ka naman pang sahod mo eh. Pagsahod. Bahay mo yan, oh. Kawawa naman si kay Johnny. So yun, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Tada!